Muling nagtungo pahilaga ang NLEX Lakbay Norte 5 para sa kanilang North Philippines Visitors Bureau o NPVM Media Tour. Ito na ang kanilang ikalimang taong paglilibot para sa advokasiyang Rediscover the North na naglalayong tumulong sa turismo ng iba't ibang lugar sa pamamagitan ng authentic experience ng iba't ibang miyembro ng Tri-Media. Ino-organize natin to para for the media, para ma-experience nila kung what North has to offer. Kasi alam natin na maraming mga lugar, activities, even the food na alam nating pwedeng i-showcase talaga na North, maging proud about the North. Hindi lang alam ng tao. Isa sa mga destinasyon na kanilang binisita ay ang lalawigan ng Pangasinan. Ang probinsya ay kabilang sa 10 Convention and Visitors Bureaus ng North Philippines dahilan upang mapabilang sa itinerary ng kanilang tourism promotion. There's so many good things to talk about Pangasinan tourism. Ang daming magagandang lugar, ang daming mga activities na ngayon, way back wala di ba? Ngayon nag-evolve na yung Pangasinan at masarap ang pagkain. Ayon naman kay Maluel Duayan, Provincial Tourism Officer, na isa katuparan ng Lakbay Norte 2016 sa Pangasinan sa tulong ni Governor Amado Espino Jr. Aniya, ang buong suporta ng Great Action Month sa turismo ang nagbibigay daan sa mga ganitong hakbangin. We're able to showcase some tourist destinations in Pangasinan, new activities in Pangasinan, especially at the capital, Lingayen Beachfront. Ang Pacific Farms Incorporated na matatagpuan sa Tambak Bay, Barangay Zaragoza, Bolinao, ang isa sa mga dinayo ng Lakbay Norte. Ito ay isang 500-hectare salt farm at 50 taon nang gumagawa ng asin. The main attractions here in our salt farm would be seeing how salt is made, learning the company's history and the management practices that made us who we are now. And so we have different packages for the tour. One standard whole day complete with meals, 14 sightseeing station. Dito nasubukan ng mga manlalakbay ang pag-harvest ng asin, nabighani sa mga crystallized sculptures, tumuntong sa 4 cm thick salt bed na perfect for picture taking at selfie, at umikot sa crystallizer area gamit ang locomotive train. Ngunit hindi lang ang kanilang mga mata at kaalaman ang nabusog. Sa ipinagmamalaking mighty energy egg ng Pacific Farms, labis na napasubo ang mga turista. Hindi po siya maalat. Tapos parang malalasahan mo yung dagat sa loob. Pero hindi siya yung maalat, parang hint lang nung saltiness. Tapos malinamnam, tsaka nakakatuwa yung may rinse pa po siya sa loob. Tapos sabi ni sir na doon daw tumadaan yung water yung sa beach. So, sarap. Ito ay mga itlog na ibinabad sa salt lake na nagsisilbing imbakan ng high salinity brine. Kumpara sa ordinaryong nilagang itlog, ito ay mas higit na malinamnam. Bali, nilulublob po namin yan mga 3 days. Kasi po yung salinity po nito, mataas nga, umaabot po siya ng mga 24 at saka mainit po siya. Umaabot po siya ng mga 72 degrees Celsius. So kayang maluluto yung itlog. Ang Pacific Farms Incorporated ay isa lamang sa mga patunay na ang Pangasinan ay nabiyayaan ng mga likas na yaman at isa sa mga naging saksi nito ay ang Lakbay Norte. Natutuwa tayo na we have more to share for our tourists to experience here in Pangasinan. So we're inviting our friends, kababayans from abroad to contact the Provincial Tourism and Cultural Affairs Office for their visit here in Pangasinan. Louis de la Vega, Pangasinan Watch.